episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng isang very popular Filipino comfort food pagka ganitong taglamig or tag-ulan. Ito ay ang goto or lugaw. And here are the following ingredients. First step, dito sa ating pressure cooker, gagamit akong pressure cooker. Pero kung wala namang pressure cooker, pwede din naman kayong gumamit ng ordinary pan. Papalambutin natin yung tripe o yung tuwalya. Tuwalya ang gagamitin ko kasi wala akong mabiling tubo dito. Then, lagay natin ang peppercorn at yung isang portion ng sibuyas. Ilulubog lang natin ito sa tubig. And then, tatakpan lang natin itong pressure cooker. Iset ko ito sa meat. Depende sa ano ng inyong pressure cooker. Manufacturer's instruction. Papalambutin natin to for 30 minutes. Magsisimula tayo magbilang ng 30 minutes pag umingay na or nag-whistle na yung ating pressure cooker. Habang nagpapalambot tayo ng ating tripe, itong ating malagkit at bigas, binabad ko muna sa tubig. Habang iniintay natin yung ating tripe, hindi pa rin siya malambot, magpapainit tayo ng oil. Ipiprito natin yung toppings nating tokwa. Hiniwa ko na yung tokwa na maliliit para pantay-pantay ang luto. Papabrownin lang natin to at papakrispihin. Then we'll set this aside. Ito na yung napalambot nating tripe. Hiniwa ko na siya ng small pieces. Bite size. Dito sa ating pan, magpipreheat lang nga tayo ng oil at magigisa tayo. Igisa natin yung garlic at yung onion hanggang maging soft and translucent lang. Ayan, malambot na yung ating sibuyas. Pwede na din natin i-add yung ginger. Mas maraming luya, mas masarap. Para pangtanggal din ng lansa ng ating tripe. Continue lang natin ang paggisa. Ayan, lumabas na yung aroma ng ating ginger. Pwede na rin natin i-add yung pinakuluan nating tripe. Igigisa lang natin ito. Habang ginigisa natin ito, pwede na rin natin timplahan ng salt at pepper para kumakapit na yung lasa dun sa laman. Ayan, nagisa na natin to. We'll set this aside. Dito sa ating pan, naglagay na ako ng tubig. Yung ating binabad na bigas at malagkit kanina, hinugasan ko na, i-add na natin dito. Simutin natin, sayang yung mga butil ng bigas. Then yung pinaglagaan natin ng tripe, pwede din nating lagyan ito para mas malasa yung ating sabaw. Add na natin yung ginisa nating tripe kanina. Then continue lang natin ang pagluto nito and once in a while haluin natin hanggang sa maluto yung ating bigas. Medyo malambot na yung ating bigas, pwede na tayong magtimpla. Timplahan na natin ng pepper at
salt. I-adjust nyo na lang according to your taste. Maglalagay din ako ng konting patis. Adjust nyo na lang according to your taste. Then, continue lang natin ang pagluluto hanggang sa lumambot na yung ating bigas. Almost cooked na ito at na-reduce na yung ating sabaw. Masyado na siya lumapot. Pwede kayong mag-add ng broth or water kasi pag lumamig ito, lalo pa itong lalapot. After 45 minutes ng pagluluto, luto na yung ating bigas at natama na sa akin ang timpla nito. Pwede na tayong mag-serve. Nakapag-transfer na ako dito sa ating bowl. And bago natin to i-serve, lalagyan natin ng toppings. Lagyan natin ng eggs. At yung ating fried pork belly. Optional lang naman to. Pwede namang wala. And then yung ating chicharon. Crushed chicharon. At yung ating prinitong tokwa kanina. Lagyan din natin ng toasted garlic. At yung ating lemon or calamansi. Then garnish natin ng onion leeks or spring onion. And this is how we're going to serve our goto. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. But don't forget to subscribe and hit that notification button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng video. And also follow me sa aking Facebook page, Twitter account at Instagram. Hanggang sa susunod nating pagkikita, ako po si Aling Oday. Salamat! Bye!